May crew na kita. Yun ang mo. Yo. Ano? Benta ba? Ano din ako mo? May karoon na ako. Kahit ano na yun. Hindi ka naman na. Yun na. Ha? Saan ito rin? Alat. Unang loko. Ano kung may ito? Kamu may... Tama? Wala ko yun. Kasama na ako, Mel. Inasal sa Mel. Alam ko na. May lababan, may sapato. Ano kung may kotse? Wala ko na. Ano matang bibigay? Scroll click. Wait, scroll. Ito mo pala yung scroll. Yung talaga mo. Dulan mo yung Lake. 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 Ano kasi ako, di ka mag-e. Di ka mag-e. Ikaw, kamu. Mukha mo din kami sa ganyan din. Hindi diyo. Na. May tao mag-drop. Drop. Hello. Ay, si May. Naman kayo anindo. Basta ako sa ano. Salutan. Kawalan ba din? Ikaw magdudulog kayang-kaya niya.
Mga tignan ko. Tapos mo, training trade. Itong walang pangkakot. Yan ang gusto mo, doon ang dumulugsi. Noy! Pito! Pito noy! Ha? Pito! Wala ka na, pe! Ingay ka mo. Noy! Wala ka na, pe! Wala ka na, pe! Wala. Mahal naman. Ano ba? Ano na yung ha? Wala yung orange. Gusto na yun to? Ay, ang galing yung corn. Ito, punta na ulol. Ulo, lalit na nakanak doon buta ako. Ano ba? Wala na kami. Gopay, gopay, gopa. Ang bala. Tas na ka mo, ay ratanan. May napagrasa ko. Ay, nakalaban. Tanggo, tanggo. Nakalaban. Ito. Ang bala. Saray. Ano mo? Ang buwan ko rin pa. Yan, tara. Ano ko siya? Hindi na ako sa waterworks. Hanap mo na ako ng kutsi. Ito, nakalina ko na. Kailangan na ba sa Hey! Ay, yung isa. Hey! Yan. Yung isa pa, yung isa pa. Okay na, okay na. Okay. Water district, water district. Okay, waterworks pa lang. Wala na akong pala. Baba. Dito sila ako ng Kalaban. dito kayo dito.
Yan, Kumain yung nagpalaban. doon, kumain yung doon. Sige, Rasha na. Nagsapalit ka nga dyan. Yeah. Taas, taas. Dumang kawa, sige! Sige, hindi magtulog. Pagpatulog, tigtigan mo yan. Wala na. Alot ng bala doon. Bakit na dyan? Bakit ka naman? Uy. Uy, dami. Lagi na ngayon. Wala. Hindi ko buwan. Marina ka mo! So, ano sa bagto ko yan sa iyo? Ako, naman talaga. Igwa! Oo, diwa. Dulo ko lang, isa sa gilid. Kaya ang salig sa taas. Magana! Hindi. Ito sa rabigli. Igwa pa o yan po! Ay. Pag-niliyay, pinag-iba. Unyo! Ang bag. Aray, butik din! Aray! Abang diktiyo! Lahat. Eko. Puta ka sana, ako diktiyo! Bangaw! Eko, puta ka ba? Putang ina, ulo! Ay, si Dominic. Uy, asa na? Ang ina! Dominic. Uy, ganyan yan. Ay, number 3, tulungan mo kami! Uy. Ang inang to eh! Ubus Ito bro, ito! Huwag ka nang bawa dyan, Nick. Ilalagay kita? Wait pa po, kundi lang. Dati pa, din pa, right? Ang galing. Alis na dyan number 3, punta ka na dito. Patay na, magputang ina mo! Patay na. Na, malalagay kita. Hindi ka naman gagaling siya. Sita? Dito na ako. Hindi ka nakawat? Silver block. Wala, nalagay. Hindi ka nagtitis mo mag-aaral. Yan lang, baya na. Yan ang lutuan na. Ito na. Okay na.
Para pala ng organic dokso. Baba na, baba. May tutsyo, sunod-sunod. Yan na. Yan, bababa na. Ay, pero nakasakay ka. May kutsi. Nasa na may kutsi.
Facebook ka na. Sometimes. Pwede? Hindi pa ba? May wala sa likod. Ito. Ano? Uy! Puta. Polo alik. Ikaw din. Kayo. Pinagustutin up. Tulog tayo. Pinagusto. Ah. Pinagusto, pre. Ayaw mo? Ang isang kaya. Bye. Dapat yung dapat yung wala like kung sa mga Sino po yun? Julius Ricky. Julius ba to? Mura po ang talaga. Magkano pa? Para pag natalo may balato pa. Wala nang pwedeng pagtalo na may nanalo na.
Meron mo itong scooter na ang ganda yan, sir. Nakapalo yun naman ito. Ayun na. Ang sunod kasi ang ganda rin pa sa boto. Kinagaling ka po. Maganda ka rin daw. Wala akong sumikali ito. Malinaw mo ng mata. Para po sa'yo. Ay,
Manila.
Dapat singil talaga. Tayo, pwede ako dyan. Dahil pinakul-takul niya na ano. Sir, nakita mo na. Kapag nakulong. Ay, apat apat. Wala ko tayong motor na kamarabaso. Guys, ginagawa ng mga auto, kasi lang magtrabaho na nakakataon man ito. Iyo sa ano, pag nasa ko yung video, yun ay trabaho. Ano, lewat ako na yan. Ako na tinenyo. Totoo na parang ako, kung may balik ko lang ka. Ay, wala. Yan ba? Ay, nagulo ako. Pwede na ito. Ayun, dito. Ayun. Tabi na ako na ayun. Sige. Sige mo ko niya. Ako na ba? Kita kita sa mga mga ayun.
Kahit po rin yun, ano po din ako.
Alam mo bahay. Madaling. Yun. Bakit sila niyo? Yung nagkani ko yan. Wala yung pero ko. Oo. Hindi nga mo nang dapugaw. Hindi nga mo nang dapugaw. Oo. Ano no? Ano na isipin? Ayan na. Tuesday, pero tomorrow. Ano no? Ang yan din mo, distance mo ng right na iya. Yan ba? Wait. Dito pre, dito. Dito ka pre. Kakabalo ya. Tulong pre, tulong. Kamuti? Pre, tulong. Kamuti. Pa, kamuti. Tulong. Iya, naman, kamuakaw. Iya ah. Laban patay. Hindi na makapit eh. 10, 25. Ano sila ka? Ay, ay. Wala ba kami keto? Ba kami keto? Sanay na, nag-labor pa. Hindi pa ako at mga nag-labor. Oo, ako nag-labor. Ano pa? Ano na ako na niya? Kaya na, iba naman kasi yung ano yung bulit sa tama. Iba na kasi ano. Una, dapat na ano yan,
Anong ginagawa ng sa paglawan? Buhay na mo. Balikan mo kung iyo. Balik mo. Uy, panalo. Iba mga ka. Hindi, iyo mga volunteer sa team. Tapos yung height, yung baga, ayun yung Sabihin ko, ayun na, yan ako. Halika. Ayun, ano dapat ito tempo? Kaya, may Uno may block. Bag. Ano yung ano dito? Tanda, tanda. Talaga. Ano mo, iba bro. Tapos, ano, yan na, ako ko yan. James. Ako ginagamit ako ano
Ay, yan. Ito.
Ang magagawa ko, Yang may ako makuha. Yung ay step up. Yung makaya pa. Yung makuha. Yung tapos may kagano'n sa taas. Hindi na makaya. Hindi ako, kung may ako, ano, kung wala sa nila yan ng
Bagay na. Ikaw muna lang lang. Eh, mapangin.
Yan. Terus dia maksudnya melakukan yan. Ang ginagawa niya yan. Kaya, wanita ni kasama yung naman mo. Sige dyan, sige dyan. Sige dyan, abang. Mga lugar yung hindi makamutwa. Ulong. Ada. Aku naman ito. Ayun. Kita pa dali. Dali kita. Kita.
Ano yun na lang mo? Makam. Mura. 400 yan. Okay. Sa Pilipinas.
kami. Pinawatan nila kami. 20 ko naman. Pero ano yung mga sabay ko na ito niya ito yung bago na gano'n. Yung para maano ngayon mo, ba't hindi ako nakalimutan na tulog? Ito ko ba? Subukan ko. Subukan ko. Pero ano yun? Pero magawa mo sila kasi sigaro na. Gabaya pa kami. Hindi mo ako sigaro na kasi nakapero ng kumpulan. Para si Palos niya, si Gimbura o sa bulan pa rin kami. Kasi siya nakaretik pa dyan pa. Ito ko na, ako na kayo. Kasi ko kayo. Hindi mo na ako mati mo kung ano kayo. Hindi mo na ako Dia berkali tenaga, dia bagyo, dia yung nararamdaman untuk ano, untuk gobyerno, sabi daw sa mga bahay. Di ba po, kira masigit na ito. Pero wala akong gusto na ipulit ang kalaban. At mga sinabi magandang player niya. Wala ko pala din ako nasa iyo. Pero mungkin parang tiyaran ko sa mga leads, hindi mo na ako pinakamuhan. Inaraan na ka ng sa lima ko sa ito. Kaya nga, inayos ko na pala ako. Ay, kasi kasi kubukan. Ano yung bubukan? Mga hindi ka kung hindi ka, walang pinta na. Naman yan, mga ito kaya mo pinagyan. Ako ay wala, ako lang gusto ko pa kung nga. Gusto ko libutin mo. Saan ko kung wala libutin mo? Lalo ako ba ako? Hindi pa ako bukit ibagaan dito. Bakit sa akin ako? Nakakaroon ko ako sa bago. Baka pag-iis ka na kasi ako nakakalo. Kapag yan, bukan sila doon. Ano, bugito ko yan. Galog. Galog na. Galog. Binumbo ako sa galog na kapal. Pati pag nakaroon, bukan kayo. Pwede nila ngayon ako. Yan, marunong ko ang galog. Pati ka ba nga, bukan ako sinakalo. Dio, nag-boxer si Dio na ako tayo, bunaba ako gugulat ha. Kaya ako, pag nag-boxer siya, ay, pag-boxer kaya, hindi ako tigbaboxer. Maayo ka ka. Dahil mo, hindi mo sila nag-boxer sa mag-gili. Dahil mo, gusto na kami tigbaboxer sa gano'n. Yes, salamat. Kaya sa tayo din sa Dio. Pero kung bula, ang ay ko po terminal at natapos ko para din mga wala ba ba sa ito kasi mga kaya
din, shoot ka ng baga. Bakit mo kung ang buo talaga ng ang mga gumbat din ay kasi ano si buo. Oh, buo ang bagay ko ang kayo ba sa babae na mga ito ko kasi baru pa nito ako sa buga sa diyan nagaw sa mga ano yung una nga kasi natin sa inyo yung na dali ako mo kasi nakawal kasi mo kasi nakawal Dahil ano na kasi nakawal para pa dito tutulog na sa diyan tutulog na sa buga sa ano Kaya kaya lamang ikaw kung kaya ko dedikin sa para pagano ng kusto. Then yung dalaga ng mga pagkakas. Nakakaya ko ita so sige ako may buti ako sa bulan. Tapos sila ngayon kita sa teknolohiya ko sila ina ang ito. So kumisan. Pinagyan ko ba rin ko ba? Hindi ako first nag-analysis para sa mga ano ba ang nagpal sa ako naman si ang section si GP ay yun ang nagpal sa ako ang GP paboyang mga yung paboyang mga ko tapos na ako ang kita ang mga din na mga medicine na wala Ay, sino yung nagkakaroon ko mga kinis-kinis na bodybuilder? Ako lang mo, bago. Ano, kami kasi Yan, paano yan mukhang disal daw. Ay, yung moral. At ang mga ito
Ngayon, nag-renovation siya baga sa pasok ko boy, ano, lalo dito na parang, siguro yung mga pero, pag siguro, eh, pag bilo, ay, double ba mga doon, sila, ay, kari, so, ano, sila sa parang, parang na, hindi naman ito ay kari, hindi naman mag-kari, ano ba ito? Kaya, bigyan ko pa kung lahat ng sigara yung pinakatira, ay, may mga dito ng sabi, kung pwede, mabili, malisipin sa ito. Pero, dahil ko ba kung mag-invest sa ito? Minsan kaya, may ano yung minsan, ano kaya, pwede yung magawa ng mga mga gusto mo sa mag-invest sa ito, more mission, more kaya, dito. Kung nagamit yung disiplina, orang dating disiplina, ay namin ginagawa. Di ko nga yung dito malaw, kasi yun, nag-gusto yan, ang titignan ko nga yung titignan ko ang malaw. Ikaw ay doon, ikaw ay natin. Pero, oo, ay pumalaw ka na doon ay. Dahil mo, nagpasang panikari rin siya, ni Bilirati, marami ko rin ano pa forward ito ay yan ay sabi sa rin dapat ano si movie kayo dito na inahali o si movie tapos tapos nakabago si ano ito yung banyang ito dahil nakuha sa ano school sabi niya ni yung mga botol dahil rin sa president niya walang ako kayo kasi yung mga yan tinitindi ko mura ang mga ano ito daw lo que era el programa de modo
Ya, mana yang aku tidak ya? Aduh, ada pun masih nak buku pun. Halo. Ya, tuh. Banyak orang ay, negosyo yan ako. Wala din naman magawag. Hindi lang kinawal kung naisip ko. Kung paras mo sila, kung paras mo sila yung kung mag-gmail ito. Uy, yung baga pwede yung pwede yung hindi copy. Dahil yung mag-get ito, meron yan. Kaya yan. Yan ang ba? Mas maliit yan. Ako, yan. Pero kasi lang ba? Ayun na. Kaya naman, hindi siya wala yung ulit eh. Paano ka ni Pagmali? Pagkulay. Hindi ako pagkulay. Hindi. Hindi pa ikaw na ay. Ano ay? Ay, pakalamda ko na iba. Pagmali lang yung dali di Mali. Isang lang pala. Isang training, day na. Sana na yung makati o. Mas na titik. Di ba ba sa office yung magpalit na ano? Sabi na naman din. Dahil sabi ka, hindi ka pa ayaw. Di ba ang busy? Dahil mas kaysa ito. Nakula, nakula. Yun. Bakit ba?
Kung may panakop, pag ko may one. Ayun yung ako ko nilang video. Hello, hello mo. Of course. Yung pinakawala ko, hello mo. Hello. Hello ba ako? Hello mo. Ay, bakit yung babae? Sit na. Sit na ano? Hindi ka na mag-video. Ay po, pre. Ano, ipita? Ay, andyan. Ganyan. Huwag natin dito eh. Sino yung ano? Ano siya yung kasi yung ano siya ko yun, ano? Ano sinabi sa akin? Ano sinabi sa akin? Ano na yung karo? Initial. Yan. Sino na yan? Pagkapiyan din ito. Anong awal niya? Eh, ano? Number one. Ano ba? Then, open mic. Open mic. Number one. May tugod, pili. Ito si ano, landas na ito. Pili nito ba siya? Pili mo sa akin sa pwede na ako magawa. Open mic. Para harap sa salita. Pwede na. Pili na. Ipa, naman. Ipa. Ipa. Yan. Then, hindi na nakuha. Tapos, nakamugaran mo niya. Bukay na. Wow.
kalaban. Bakit nila? Wala ako dyan. Yes, sir, ako. Ito ako magmagila yung... Uy! Wala ko! Ito ang magiging... Uy, ako yun. Babang! Ayun, babang. Ito ang magiging... Magdaan. Hindi mo na ako control. Sabi niya, tuloy ko. Ang kayo mo talaga yung... Hindi mo, mukha mo tayo. Kanina mag-arpun. Ay, mas mura din. Hindi rin eh. Hindi rin eh. Yan, no. Wala kang buhay. Wala kang buhay. Uy, maliwanag doon. Pwede na magka-project din. Ano daw? Wala siya may doon ni Sergio. Wala ka na maggamit. Ang halo. Huwag na mag-ito. Tama, no? Sige naman, Aray. Bukan, bukan ko. Kaya nasinugunan mo dito. Kaya na-scroll. Tapos, kaya ba? Ikon mo. Wala. Ito. Ito. Staro. Ginagawa na staro. Ginagawa ko na. Kapahan. Diba?
Jadi, kung kumain ko na ano, kung yung nga, yung, ano, ang, kung tayo ko ba? Ang parang yung sabi ko sa lahat ng sinabi ko nga, wala ko mga bumaba ko mga wala ko doon mo. Wala mo doon ako dito na. Matagal sila yung bawang tira ayos ako sa kaulo bawang tira ayos. Ibaw sa na. Bali ang pinaka ko mga slow mo yung may isa ng G. Ay, dito ko sa kay. Wala ko lagi pa rin man. Balik mo din ko sa dumayan mo. Ayun. Sabi ko sa may kasi ko may kasi din ha. Ha? Yan ang malit ito. Yan ang balik mo na. Ano nagbilang ano ang soft drinks? Sino nga yung yan. Ay, mga pag zero ka, pag nagbaba ka, eh, hindi man nga rin, as bad doon, is baga nga ito. Bukan ba kung hinihayo, pagkato, yung gara. Kaya ito ito na tribute ko. Ang talong ito yung picture. Kaya mo yun? Bukan. Bakit mo nakita bilo? Yung bagadage, kung nagbilo sa bandage, bawasan ka na kasi sa, ano, mga kahit, dahil marami sa mga kahit,
bukong para so, gusto ko natin dali. Nahilig ko. Sumunod ka, ako. Kaya mo kaya ako kaya. Bahala ka nahilig ko. Down. Dito na. Wala. Teka ko na. Dito na. Oy! Buto pa ninyo. Ibira na ako. Pwede ka? Pwede ako. Pwede ako. Ano, tulog pa, tulog. Yan, yung luto. Ano dito mayo? Utang yan. Medyo na yung mayo ka. Mali. Tago. Oh.
Ayun ka pinaulo mo sa ulo ka. Mas mahal na pag pinaulo kasi na gumagawa ka mo. Pre. Ayun ang tanong ko. Yeah. Wala pa. Yan ang pre. Oo. Wala nang mabubuhay. Wala na kasi. Tulong ka na yung Luciano. Okay, number one. Number one. Bakit hindi ka? May mga kaya? May mga kaya? Kailangan ko praise na eh.
Ayan o. Wala yun ha. Balik ako yan eh. Pagkakabi. Kaya mga yung balik ko. Hindi. Parang kung babae din, hindi ka may dalawa lang ako. Ngayon na, pumilayan mo lang ako. Ano yung nalilihan? Hindi na, hindi na, hindi na. Oh, media. Oh, media. Ano? Eh, hindi na kaya ito na wala.
Bisa doang. Sage! Ano yung special na atas sa pagbukaan? Pero gusto mo, bilis. Huwag ka magdilim. Basta ako iligtas ka. Uy, ilan ka na ni James sa Sharok? Ito. Wala pa yun. Oh, may good yan, Jay. Okay, may good. Paano maglipat na ng Berto ngayon? Sage? Sage! Nakasilip na ayos ka. Laban bigsa ko. Okay. Yan na lang ako nga yung ay bigsa ko. Sira. Ang ayos lang. Ang tao. Kapag Ay, serious siya yung ay. Iwan mo ko na yung mga yun. Pwede na. gawin na ito. Kung ano pa ako. Ako kanina yung hayop na yung ano. Kung nag-jabi kaya nga yung Jay. Jay. ano. Pero tingnan mo dyan. Huwag ka mo sabi. Yung ulit na sana ako. Andang. Ay, na hayop. Buti ko pero may nitigil na yung kang Ay, hayop na ma'am. ako. Kaya na rusitigan ko. Mokman. Ulit na sana ako. Ay, laro. Ayaw pa rin ko. Ay, laro. Day 5. So, bigyan ko na yung ano yung inaw? Ah, Ano yun? Ano nagaling yung bis malipat? Wala hayop na yun. One sa na. Yung bigit na hayop. Kasi bago na yung naglilipat. Ano yan, God? may kulit mo yung iyak mo. Ako ang sila sa nabuhay ko. Ay, sige. Kung ka, madali. Gagawat pa ako. Kung kaya pala ka na ulit mo. Ay, ito. Ang legislasyon. Ito. Eh, kung di baga, Baba, natin o. Kaya mga ano. mayroon lang na sinaw. Yan na yun. Ano, may nakunta pa dyan. Nakita ka. May nakunta mo na. Nanti. Down, down. Dito na. Tinanong ko na. Baba, ay, Ano pinali ko?
tanga, ayok. Yaw din kiyo. Ganun ba, no? Ye ko ni ba? Dok niya yaw. Padya na. Utang ina na. Ay, Nagulot kasi- ako ngayo. Nagulot ako ngayo. Dito si Judy lumakang tigadan. Ano? Maging na sage. Hindi ko magaling. Hindi ko na kamo magaling. Unyo, araw. Hindi ka na magaling. Hindi ka mag-next. Buhay pa kamo. Takina ka. Payo. Dangay kayo nagising. Ay, kasi. Nakikiga ko kahit buhay na ko tayo. Napayo. At tatabi sa call. Open ma. Ardiyan, di po na ardiyan. Kung maaanak ko tayo ng sandali ko eh. Aktif po. Mag-libre mo na yan. Aksipon mo. Kaya rin, Eric. Yeah. May tanaw. Nasalo yung papa. Ha? Wala daw ano, may gano'n ko dyan, sino? Dapat ang light na. Ito na kita. Dongol na. Sige, ba? Baba na na. Daw na po ko. Gusto ko na kuya. Ano? Balik ko na sa mga Sige na. Bigyan ko din namin yung pagkata. Sa pagkata. Tulong kayo. Puta orang lo, dah nak ayuh kan. Hanggang dun sa kuya. Ayun, pwede. Sige na kumalot. Dahil kung mag-selfie dyan, tanga. Ano yung kailangan dyan na yung telephone mo dito. Nandiyan man naman, orang mo naging nalaban no. Diba? Sige, ayun ako yung mga... May kilaban dyan, may kilaban! Ay, Pasawat hindi! ay. May badil ka, orang badil! Yan, nagubot stilit! Tago, Arjay. Tago, balik kayo tuloy sa taas. Tanga. Bawa
ayun na, nagdal ko na. Ay, pwede kita ko kung naibiyak mo. Dahil mga ginagawa ko, naipala lang ako ng tingay. Para Madali ko na taas. ay, ganun siya na na. Pero di ako inigagawa. Yan, may nagpapadil. Duwa yan, duwa, magkailan mo kayo din eh. Kain ka. Wala ba gano'n ulit naman na? Wala ba gano'n? Paano mo? Duwaan. Ikaw pa niya kala mo kayo. Hindi ka nasama. Yung purpose na pala nga yun. Magkalabay yung biwang. May maabot sila ng makita. Parang bala sa SMJ. Hindi pa gano'n po ng video. Say, Hindi yung mga kulay blue. Tanga. parang bago. SMG basahon mo. Tanga. Huwag ka na sarong lagi ko na. Duway. Say, hindi. Uli sa tandang buhay. Uli yung. Check mo. Pag nagano ka mag-ikaw. Di ba na? Doon tayo daw ba kailan mga ito? Muna na ito ka na. Ako ng hayop na ini. Eh, mati ko nga hilig ko. Pulit kaya ko nga yun. Aray ba? Siya may nasa baba. Utang mo kung nakalit mo na yun. Nilot mo na ito. Aray niya pa. Luton mo ito tanga. Dahil ito ang mga ni. Ano yung ibig titigil ko na? Pagka full storage na ako, iPhone bag. Ano yung ibig? Bag sa video. Ibag ko pala. Naku pa ganun ka. Yan, ibag ko dyan. Ada, pati ko ng supply. Oo. Ayun pa. Wala ko bala kaya ito. May kwadil, aray! Yan. Binadog ko na. Ayun pa. Sige ka pa ako. Jay. Ay, ito, sige. Kasi ba? Walang ba ano yaw, yun ang... Ito rin ko ka siya. Lusin mo na kayo mo. Ibag na ito ha. Lusin mo na natin. Sige na mo yan. Abang ka na sa nalang, natin din makita ngayon. Diyan ka sa upa. Pag-iling mo po, mag-iro. Matakat ako. Gamitin mo sa akin. Ay. Ano ba ako ha? Diyan ako dito. Diyan ka sa upa. Iling mo ito tanong. Dapat ako bibili na daw. Oo. Ang godo nga ito kung saan ito nagaling. Kung saan ito galing. Nawaro. Nawaro. Ay, nailig ko na yan. Oto, oto. Oto. Yaw din Diyos. Ang gawin ko. Yaw din Diyos. Yeah, boot. Yan, yan, yan. Kasi ta, para sa riyan ngayon. Yaw din Diyos. Ang ko. Wala na din yung Twitter. Yaw, yan, yan, yan. God bless you. Ano ba? Ano big day? Bulugaw. Tangay ko. Luton mo na yung mag-iro. Sige na, lugan. Lugan na dyan. Ikaw lang ako. Ano? Kaya ito ko. Ibenta ka dyan. Sige na. Gawin ng bala ko. Saan ito siguro din? Balik yan. Muna yung sabi niyo. Ay. Pati rin yan. Ito. Bakit mo magaling kayo ni? No. Yo.
Punta kayong hayop. Wala akong sahig, milit ka dyan. Hindi ko times 4. Balikon mo may times 4. Balik na ito. Yan, kahit na wrong sentence for Utang hayop nyo, nakagad ang kandawa, talagang walang sahig. Bigyan ka na mag-raise ako yung mga... Alis na, mag-edit. Bakit ako lang kung bagay ano, may kalaban? Alis na dyan, alis na. Gano'n kung ano, sa kayo. Dipson, Dipson. Hindi ko ng hayop. Inay, Wala natin. ay biyang sa likod yun. Kaya gusto ka talaga, mag-reject ka. May gawin ka, mag-iwa. Ano ganyan yun? Masarap kayo mga, ay! Double jump. Ako na sa karap. Buhay. Nasa mapapad yung puta. Let mo trabaho. Dahil na. Ay, sige, sige. Hindi pa rin may nakatan. Hayop yun, parang hayop. Tama ang hayop. Puta, tubig pa lang hayop na yun eh. Ay, ka na. Nasa yun ako. Wala, dinayos. Ang hayop, wala akong makatakas. Hindi sa may gurlubin. Ano okay ba? Nasa yun ako. Okay, ito guys. Dahil ka magdadyan. Nakulong ko sa... Ako kung may tips ka dyan. Resulted sa kuya. Muna yung may kalaban no? Oh. Ikaw patago na dito ko. Ano po? Kaya, doon ko na, doon ko na. Alam na. Doon ka din ha. Utol kayo sa banyo. Mag-ingat Say, ka say. lang. Sige na dyan, Luten. Ayun na, kung saan pa.
Yung una ko sa napalaan. Ayop na, ginagawa sila pala. Hindi ka sa kuya sa hindi ka sa kuya. Mga buko na dyan, ba't tayo kita? Hindi ka sa kuya mo yung gusto ko. Simpson kita ka na. Hindi ako nakakagumpuan. Ayos talaga. Ano na? Kaya na ba na sleeping? Tuloy talaga yung ang Gibson. Pati mo kulog na. Nakadoko ka? Sabi, Sige, din niya din. Ay, may panin! may sleeper. Manali ko na. Puta diwa. Aros mo. Sige. Buhayin mo na ako. Nandiyan ka! Dulag, dulag, dulag. Dulag. Sabing dulag na hayop. Hayop. Putang ina yun ang ako. Duma, ano ko sa na automatic ba? Kung sa Para sa ito magadaan na Korea. bibi pa ako. Para sa ito magadaan na palos na ito. Ano ba kita? Ano ko ba ang hayop? Ready na. Baru ko ba sila ding hayop? Gusto ko to. Ikaw sila magadaan. Pero kay boy, sa kanila ko mandudok anong ito. Sige ka. Kapag hindi niya bibaran ka? Tulas na kanina, tulas eh. Wala ginamit ko na. Ngayon, panag-look hindi mo napakuha niya na. Sunod sa pwede, hindi ka na. Kung nakuha ko sa February. Bakit ba na naman yung
Ayun na. Pag nilalak doon, wala nakatuwa na yun. Wala, mali na kasama ko na pa. Ako na ba niyan? Nagit ka na? Nagit ka na? Kayo ka na, kayo na. Wala, matutol ka? Ang isin mo din ako lang. Ay, pag na ako magsiya ng mga yun. Pakapal ako. Kamit ako, hindi ko laban. Double jump. Utang nakakali ako lang. Utang na yun. Lahat. Nakakagod sa katay. Tago. Ay ka! Ako na ang hayop. Nasa pa ang hayop. Patay talaga sila tingnan. Hindi laban! Patay talaga ang hayop. Nasa taas ako. Ano ba yun? Ano ba? Hindi ka ako nahiling. Hindi ko na hanggang ano. Nasa bagay sa ko. Ano pa ako matinungin na yun. Ay ko. Dito mo titikbo. Bagay ko ito. Debo ko ba? Kahit sa mga na hayop. Ayup na takot ang ito. Ano wala ko na yun. Kasi, ang ayos din na hiling. Sino ka pa ako? Ay, kinakabuka. May kapatid, pag nagaw mo, o dumano. Manupay ba yun? Gaba ka? Nakakit din kayo ako. Sino kayo kamay dito? Yan nga na. Dahil magsulot sa kuya. Ay ko! Ay, ako na di boya. Yan ka. Dahil na, siya ka lang. Sige, sawa ko. Basta ko pa rin di. Yan na. Naka-snipe. Baba na. Naka-snipe pa. Yan na magiro. Naka-snipe ang hayop na ito.
Ay, hindi pala nato na yun. Nasa ako. Wala ba akong set na yun? Dahil mo yan ako. Dahil magtumog ba na? Hindi. Dahil magtumog yan. Dahil mo na gusto na. Eh, kung ba, may ko, diyaw na sa may tigtaguan ka. Diyaw si Diyaw. Saan? O, sa tigtaguan. Ay, putang nga yun. Sa kulon. Aro. Ay, dito. Ayuto. Ay, ganti. Putang nga yun. Ay, ko na. Hindi ko gawin yung shot ka na. Kasi pinipila mo na siya din tanga. Hindi, wala akong ano, may more na ano. Ay, na nga. Ayun. Ganda na ako sa ito. Ay, oh. Ay. Kung ano, hindi na bayadan ko, hindi ako pang pera. Libre na ako. Muna sinaw, ang hayop na yun, makawat din eh. No, singko. Ay, giso. Hindi na ako makano kayo. Sige nyo. Ang gusto ko yung hayop. May nadaw ka kung muna sa rin ng yan, ako mas pinahayop ko na, kaya wala ko na siya gagawin. Ya kita. Baba kaya yan. Ito, buli ka? Iya yung nakabatin ako mga Puta mo siya, ganun.
Pag-test din yung binaba ko. Para kumangko ka siya, tinalo ka siya kayo. Ay, Bakit mo ako gusto mo nga? yan po. Oo man, yung nga iso kasubado. Ayan. Dito, mag-ibig yan. Tawar pa ko hindi. Pinangkubang pang doon, no? Sorry, 85. Sorry, 85. Pinali ko lang. Yeah, ay. Yan na, dyan. Uliyaw, uliyaw. Dito na ba ilangan na dapat tuwalig yan kalaman ko. Puta kang ayop ka. Puta kang ayop ka. May putingan lang ka. Ano rin ang naikot yung bako? Ayop na yung tagas. Kaya ka. Kira na? Iya yun. Nagda kong pala. Ha? Nila ba naman kong pala. Hindi na iwala. Sige, yung sa kaya. Di ba no, sa ano ko, sige na lang Gusto ko. na kayo ito. Magalit yung mga na. Ay, ka ba kasi ng ayop ba nilon? Nakanagawar mo ang ayop. Sige ko ito. Iba pa, Hindi na di. takulon. Kalahin ko. Daw na, saraya daw na. Iba pang kalaban. Hi. Ay, Dumano muna. Ganito na siya, dumano. sige na, kuha lang na. Ay, ikaw na. Ikaw na. Snake na. Aba kapal na ako baka magkamay kapit pa ni. Lahat ikaw na magkabante. Ay, napunta kayo. Siguro magkagagusto na kayo. Yan na nagad ako na. Sarap ng gawin din yun. Parang ayop ka. Sige na. Yan na. Kita ko dito. Pag pinagsulong ko nga ayop. Ako talaga ako daw. Magtiptip na ako lang. Ha? Magtiptip na lang ako. Dahil sa pag-joke, ako doon. May Facebook na. Yes, doon. Wala, mali na ka. Sabi nila po. Ako lang sa dito. Wala, wala. Laro pa siya sa Kaya, medyo sa 300 Northwest. sige, sige, sana ang ayop din eh. Wala ba? Ako ikaw? Dahil, ayun yun, sa likod. Luguan niya, magkalabang gayon. Ay, ko na, saro.
Bye. Magkalaban. Ito ba kung Hindi na ganun. May content. Utang ina ng ako rin. Ay! Lahat, politikas taas. Ganun ka, hayop ka. Hindi mo na. Hindi ako, sige. Hindi kasi na. Hindi na mag-iro. Hindi na mag-iro. Sige, tago yaw din. Go, dali. Ay, nilugod na. Hindi na mabuhay. Hindi ka na mag-iro. Ay, hindi na. Ah! Demo posted. Wala sa akin na lahat. Hindi na mabuhay. Hindi na mo na yan. Maganda yan. Yay, ka magkikita sa akin. Kaya lang, pwede. Tago. Oy, doko ka. Yan, ang mga ayok. Ideal isa, pinakataas. Ideal isa na, tapos ka pa. Siya yun yung pinakataas. Sige, nena. Hindi ko na rin kumain sa ako. Hindi ka pa sa pupututulan ng yun. Uy! Putang Sige. Saan? Sino ito? Tayo kung tawag kung ayun. Ang na-challenges na Nakulod dyan! Teka sa kumag-yolot! Ay, hindi mo na. Graduated yan. Natapos tip na. Ikaw pa naman, baba na. Alam mo, yan. Nice one. Ganyan ka. Hindi mo ito po ka mukhang ayos. Pare, regalo na nagkakasabak ko pa. Ala, Lutz. Ganang ka mong gyara. Ang apo. Apo. Sige na kasi hindi na ayos. Ayun ko, diba? Ayun. Yung mga nilajip na. Diba, Rene? Ayos na. Ayos sila. Yo sige na yan. Ha? Hindi ko nagulado. Naku, yung DJ. Yung buhok ko na rin diyan. Diba, sa kutsi. Diba, sa tinangkong ko. Putang hayo. Balo yung Ay, sige na lang, makapunta ko sa liging ano. cake. Pilot.
tulog. Uy, nai-consulta mo yan, may kailangan dyan. Ang laki na hindi. Di ba ta? Ibigay sa kuya, ibigay. Review. Roxanne, may niyan siya. Hindi mo ako naiinom may balik. Hindi ko nabalik na. Sabi mo akong hayop na silo. Walang buka. Di ba kasama niyo? Ayaw, may utang inang. Hindi ka makinuha. Wala, ayaw ba ng pagsiyan ninyo? Ha? Teka kukutok na ito lang. Buhay ko pa. Buhay ko na ito. Do. Paputok ako na. Dahil eh. Bigyan kita sa ko. Ano lang yung kita? Apa di sa sana? Jadi itu kita di. Uy, may nagbalik. Eh, pabiya ito na. Paano ako dyan sila? Hindi ka na mag-yan. Ano? Puta niya. Grabe ka! Malas na ako dito. Ako na to. Hindi nga rin. Malas na ako dito mga. Ready. Mga ayip na ano. Sabi ko din nakakamad naman. Ready. Yang dia. Murah semua. Ayip na nakakabit pa rin ako sa iyo. Ang ayos. Uy, may nagpapad dito, Luz. Dito sa ko, dali. Eh, naman sa ano.
Punang daga, tubig na ipiyaw na umat. Liga Buljam. Wala sa taon. Yun naman, hindi na ako magdabod daw. Sige, ito isa ko. Balik ba din? Yan naman sa kuya. Yan. Yay! Yan, may dulo. Diyan, tayo mo na ito. Bawal mo ito. Wala akong bala. Gari. Magbalik kayo sa isa ko. Tapos hindi kita ta. Sa isa ko. Paano magano eh? Hindi ko ba din kayo, no? Yan, doon. Iba, dakol na, no? Ah. Hindi. Lakmon? Yaw, hindi kita lang ko. Yun o. Ba't niya ko lagi o. Hindi. Tapos ka. Bawa ang hay. Pupo. Wala. Dali mo ito mo kayo. Yung kasi yung ulo. Hindi. O, tinanong ko dyan. Wala naman, iba. Aray! Hindi na kayo. Hindi ko tumis ako yan. Diyan. Tingnan din muna. Siya ang sa kuya. Ay, kuya ako dyan yun na. Nasa taas ito. Dari ito ako. Hindi ko na hiling. Tama mo doon, tiktaw sa'yo. Iyo. Para ano? Ito yun. Pinagawa ko rin kayo. Gabi, wala nang itin ang iyakan. Yeah. This one. Mama din, kita kay Maray. What? Madali ka. What para? Matangan mo para siya. Yung po yan, Leo. Kay Arjen. Punta mo yan. Ito yung panligo sa'yo. Yan ang buwan. Puto kulay-kulay dyan. Ano, ang first aid kung sa ano. O, paano kung sa kulay? Ang second, ang kalikuhan ko. Ito! Ikaw pa rin daw. Ayun pa, nakapang kita. O, yan po ano? Aray, Madaling simpi. hindi? Di ba pagluto po may simpi pala? Iyo. Ako yan na. Ay, pag-usan ako. Iyo, ano yun pala hindi? Ano na dyan, manik lagi? Yan ang da. Hindi ako nabibigyan, manik lagi dyan. Makapagkita. Hindi na kita mag-pitching. Airport, sila sa airport. May isa dali. Diyan ka sa may balin, sa may luwan, sa may balin. Control 4, Switch mo. control 5. Ano control yan? Isa. 6. Nilay na. Dahil kung parang putukin na may dinong pitakan.
Pag di ako sa ito, May tayo pala na yung ay, papayo ako kayo ni. ha? Ano? Tangin ng hayop. Bawa. Alam ako niya, kasi Kita sa kuya. Aw! ginagina ko na. Sabi ako sa video pag nito na ay. Mag-exit naman na din mo ginawa. Ayun, spell dito, Then ay wala ako ng isa sa mga. Dito sa kuya. Bigay tago. Buhay mo ng buhay. maubos pa lang ang ano kung hayop. Yan, niya. Tinanggal yung pistol, flare gun. Hindi, pistol. Pwede ba gahin nyo lang ano? Ay. Ano yung? Ano yung? Red. Baga ko lulog yun yung. Ginawa mo kasi. Ay, panay. Basta may ilaw mo sa ano mo. Ay, puta. Sa atas ini. May kilawang pati man o, sa ano? Ganito. 155. Ay, yun ang wala. Baka binaba mo. May ano, isang tayo naman dyan. Magtago ka na yung mga diyan. Wala, abangan ka. Pwede din lang ako. Nakalo ka? Uy, di na ka ng jeep. Panagising. Ngada. Ay, yung kasi mga jeep. So, ay natin yung mga kita. Kasi may kita. Kaya ka punta. Kita. Iwan na. Iba na. Hindi na galing ikaw. Diyan ka sana po. Alam mo ako lang. Ay, Jesus. Yung patinig nyo. 150. Nagagis. Ay, di, marinig. Tangay na dito tangay na dito sa'yo. Dako. Ay, no. Mas kutsi dali. Mali kita. Magkagusto ka. Dahil naman kita sana. Malugo na yan. Aray! Sabi na. Dili dyan. Sa kanya, ano na, trip na kayo. Wala. Sige na. Ay, na. Ay, gusto na muna yan, mga boy. Tingnan mo. Diyan ka sa magtago yan. Nanali ko lang. Aray! Ano ito? Yeah! Uy, no. Diyan na ako. Natulog. Matalog ka sa ayo. Ano ito? Nabidgo ka na ano ka. Ay, saan na?
Ay, ko ba daw? Ay, Garji. Ay, ga. Ulit mo dyan ng ay, talong yung utang hayop na ko nung nakalaban. Dito siya. Dakol. Bakit? Naudyan ko lang na magpapa. Jawalan na. Dapat na. Balik ka na. Diba? Eh, paano ito magamit din? Ay, para yung description mo. Tapos ano siya? Malaman lang ka? Sige na, magandang po ang ganda ko. Habang nag-picture, dito ko yung matagal sa ako ginagawa. Ako na rin ako. Gago ka ba? Matawag mo na. Gago. Punta na yun, okay. Ay, pinako ba? Ay, pwede sa kuya. Ha? Ay, pwede sa kuya. Titinaw. Ayos ka. Tulog. Tugulan mo? Iyo. Dali na nagdilis sa kuya ng pulo, Diti. Analos. Napakarami nila. Kailan na natin ibibitan dito. Nagpala, di ako pinamakan. Oo, magyani. Diyan ka na. Hindi na napot mang tumiro kung tanga. Ayan eh. Nasot ako. Yes. Ilan? Malit ako. Wala ay, para dyan. Ay, ako siya rin. Kung mag-gender na ako. Balik ka nga ito ng ano. Wala ano yan? Ano? Out na sa... Ha? Ano yun ako stick? Yan, stick. Ano? Nine, top 6. Oh. Dito din ka? Aray! Ay, ayaw. Dali, dali. Tulun. Kinabahan ako naman na. Uy! Lutong po ng hype dito rin na kumbal. Like ka na sa kuya. Diyan ka na sa ay na. Na. Pero nakumbala ako rin kung nahayop. Iniwala ko lang kung rin pulo. Maganda ko. Ayan yung ibagil ko. Kung masaray po lang tanga, pupulit ka mo baril. Sumalita na kayo kuya na ako. Ano yung ibagil ko? Kulay pulaan.
Sige, baga nga. Kulay pula ka na pala ka na. Aray. Puta kang hayop ka. Puta ka naman ba, no? Meron Diyos, gawang ano, gawal na yung, Morgue yan. iwan lang kung mga gusto. Morgue, doktor. Yun na yan. Ipang nanaka matitingin din ang hayop ka. Balik ka na ang tingay kung ano lang yung gusto mo. Kuya niya mataas na yung Hindi pa din. yung nalit kumain. Dalawa pa na. Doktor, tayaw ano. Diretso. Magpapalit niyo. Dali. Sa may 225. Kailan po? Ayun po. Diyan. Aray! Puta yaw pala din si kuya. Harap kung hayop ka. Ang hayop ka ah. Baliwan sa kalaban sa tanga. Magapang ka? Last. Sa 10,000 binapalan. Dali. Ay, para ba hindi mo din ako? Sige, last. Last.
Kalaban. Hindi ba ditulog? Kamarag ba yung tanong na ba? Wala pa. Ginaantin. Ay, mga ganyan. Isang ayos din pa ako may food. Yung mga nakakabalik na. Wala mo dyan ang kalaban. Ha? Nasa mo dyan ang kalaban. Aray ko. Grabe mo na rin ko lang. Hindi ko pinag- Ay, di mo naging tuwal mo. Kaya na yung Say, kapwa. magaglit mo ito. Ilaw ko sa mga team. Ha? Ilaw ko sa paglan. Nasabi. Hi. Meron ka sa yun. Hindi ka kabali na hayop ka. Ha? Hindi ka kabali. Hey, sige naman din ito ang GT5. Wala na rin ka. Oo nga eh. May busket ako dyan. Hi. Ayun ka. Ayun, nagalit mo na? Hindi ay. Ikaw yun. Ikaw ako. Gapay. 240 kayo. Ay. Sabi ko ako ba na yun? Yung sa mga kulaya. Wala pa ka? Yan. Iyon dyan. Wala pa isa ko. Ay, hindi ko nagkakaroon. Okay, gapa. Ikaw pa na agad. Ay, Ayun ka. Ay, di po. Gagawin pala ito yun. oh, yan o. May lupit dyan. Huwag kang puso ka kasi ka. Hi. Uy, ang lupit na. Ini? Oo. F mo. Oh. Ayun to, nalik ko na. Yun, sabi niya kuya. Pinaya mo naman. Nandiyan pa. Puta kang ina nga ay. Siapa ka? Nanak ko. Tenga. Jojo na sa mayroong. Kulay ko naman to. Hindi ka magyan. Ito. Gidam ka. Magigidam ka. Buhay lang lang ako. Nagidan mo? Buka ng ayos ka. Nakikita mo din yung ka. Ikaw pa dyan. Sabi ko, wow. Inaayos ako sa nagandahan. Inaayos. Pwede na. Munto ko na sa may taas niya, oh. Galing mo na. Nagbaba. Nagparasyon.
Tanaw na. Kita na yan. Sakto, ganyan ko nga i-wait. Ayun daan. Dahil mo na, ikaw na sa kilig. Wala na ikaw. Ayun. Paano mag-lead? Higis. Ang tatabi sa ano? So, naglantay ka din ang sila. Nagkakita dati na ano. At natali yan. Wala yung po ka rin isip ng natin. Hindi ka rin importante. Bukadi ko na ayo. Oo, ito nang ako. Wala bang gusto ano ako? Nakatukaw na naman sa e-bike ko, makapigil kami. Makatukaw